ilang pang submissions tulad mula sa Department of Justice kasi sabi nga ng resource person, inaaral nila itong 4 na bills namin batay sa mga kasalukuyang batas tungkol sa annulment, sa legal separation, validity of marriage, pati yung family. Bakit hindi gumalaw na sa last 17th Congress, nag-file na rin ako ng absolute divorce bill at that time. Pero it was filed towards the end na ng 17th Congress. Balak sana namin makapag isang committee hearing, kahit isang committee hearing yun. Pero sa dami ng bills na at further stages of legislation noon, pati yung mga ginamatayan namin hanahin ng mga bills, honestly, naubos na yung session days. Plus, hindi kasing open ang balance of forces noon. Mas